Sige nga po na ngayon eh. Sama, ano niluluto mo? Hindi pa ako nakapagsuklay. Ano? Ba? O pa nga bilis. Paano corn beef daw? O yung corn beef nasaan? Tumakbo na. Dito ko muna itong patatas. Okay. Tapos, Ano tanghalian natin yan? O almusal pa lang? yung tanghali. Balas dis na, almusal tanghalian na yan para makatipid tayo. Oh. Kung mag-diet, yun na. Oo. Ako Pero, gano'n, isang beses lang pag kumakain. hindi diet, hindi ako diet. Hindi ka diet? Isasama kita sa diet? Ay, ayaw ko. Ayaw ko. Ayaw ko mag-diet. Bakit? Ay, mahirap na, matanda na ako. Takot ka mag-diet ha? Ano yung karakat? Hi. Ay, mga lako po. Kaya bigyan po yung Kaya ko bubulad. Mga ko palakit. Balo yung may pamangawan nyo. Diyos ko. Selfish kayo. Selfish kayo. Hindi na kapayagat. Buta magluto kayo. Mga kayo. Ako bubulad. Ay, talagang Lumbisa kayo. Kanya-kanya tano. Maglaram ka na eh. Utang kayo. Ako istong yan ko ating pamanganak na kayo. Utang yan ako yung kwagkat. Talagang ka. Gusto yung pamangawan nyo ma. Gamat ka gusto. Nandun ka kapayagat. Diyos Kabalo kayo. Yak maranap ko. Ginawa na akong mamaw. Unang din ko pa pala titira ken. Yak ko tiyo kumoken eh. Bayin ka ko. Tay ka ko. Huking wane. Wala nangyari. Ay Diyos ko. Ginawa ko pa mga nuking wane. Ay. Ako na mo rin mangyari ngayon eh. What? Alam na pen, mailyo na ako, mailyo ako na pamaranok. Matako ka, mas matako ito. Puti ah. Puti ako ko. Mamusinan ako man, manong nga mga kayo. Nilawa na akong manag ka ta. Manag ka kang bubulong ka ma. Nino makarandam kito. Ang tanay ako. Huwag ka mo tayong bibi eh. Luto kayong bibi ngayon eh. Hindi ako nabibigyan pa talaga. Ninanulo? What? Ninano ka? Na? Meatloaf? Ayaw? O bigay mo kang daddy. Pag ayaw, bigay daddy. What? Ito lang maselan. Ito lang kamatis. Kain po, kain, kain. Oh. Kasama yung Sam's bite. Mama! First bite. Ano niya? Ang daddy niya. Ay meatloaf. Ano yung masarap? Amos kaya? Amos kaya? Amos kaya? Beka pa muli, ma? Ang sino? Ha? Anong oras? Alas 11 na ka no. Oras na Diyos pa. Magtinda na ka ma. Jo, magtinda na ka. Anong tuna na ka Jo? Nanti ka pa kini ka tanga do lahat ang gagawa na lalong pera. Na? Why ka? Ano? Ya kanini pache meta magko kanini. Ma, tanda na mo ini pache meta magko ina ako makokini pakanan mo na ako mo. Kaya ba may mga siyembong ka ba? ito manebaw. Ba, Diyan magigisa ng network ng kape. yan po naman sabihan, puro na nasa papakan mo ka ako, bay ma ako naman. O gawa mo na ako man kain naman. Karakalaman ng Pwede. ketang. Hintay ka itong kwarto. Karakalaman ng Wala na yung pamana? Wala na yung pamana? Nano ma? Pakiulit mo na. Karakalaman ng ketang puluan. Bay ma ako. O, tetolo tureta. Anong tureta? Ba? Eh balin tumanop ka takin magindano pang kata. Eh mo pakialaman na mo siya sema. Na. O pati. O pati siya ko pakialaman mo. Nanananda ka wali.
ko lang din paluto mo lang. O yan, yari mo na naman. Hindi ako magkabili. Ah, Basta ikaw neutral ka ken ma. Edmundo, marami ka o makanan? Bye-bye po.